Wala kang preno pero bumabiyahe ka, kuya. Bakit? Bakit ka bumabiyahe kung wala kang preno? Tawag ka na pulis pa police report ngayon. Bayaran ko man ang mga riders karon, magbantay mo kayo mga riders. Kuya, lasing ka ba? Baka kasi lasing ka, kuya, tapos nagdadrive ka, ha? Maya yan, tatakbo na yan. Hoy! Ayun nga, Hoy! Bumalik ka dito! Kuya! shout out sa mga rider, dapat ganyan bantayan nato ni. Hoy! Tatakbo ka pa! Tatakbo ka pa! Bumalik ka na! Bumalik ka! Bumalik! Buti na lang na nabangga na siya ba? Nabangga. Hoy! Bumalik! Bigyan mo ka kami! Huli ka tuloy, barbon. Tumakbo ka! Tumakbo ka! Tumakbo! Tumakbo ka! Tinatakbuhan mo kami! Ha? Shout out sa mga rider, pag naaga ni mga disgrasya, diligid mo takbo, mudagan ba? Dagan. O, tanawa ang resulta. Midagan, violation. Tatakas ka pa! Ha? Ano? Hindi ka tatakbo! Tatakbuhan mo kami! Ha? Lesson learned sa mga rider, dili lagi pa mudagan o mutakbo ba kung naay mga disgrasya sama nini. Wow! Di ba ba nga, bumili lang po ako. Gumilit ka! Kailangan kita dyan. Wala problema mga loads kung mudagan ka. Apan kay dili man na pwede pag naay mga disgrasya, naay na violation o nabanggaan ka. Huli ka tuloy, barbon. Yari ka, double violation. Nakabangga ka, tumatakbo ka, huli ka. Kawawa ka naman, barbon. Tinakbuhan mo kami! Tinakbuhan mo kami! Pinangga kami! Kawawa ka tuloy. Mga rider, lesson learned nato ni. Magbantay yun. Pag na mga disgrasya, ay magdagan. Dito ang gilid, kuya! Why do I try? Why do I try? Why don't you tell me why I can't sleep at night? Why do I try? Why do I try? Yan, lesson learned na to. Lesson learned sa mga riders. Pag na mga sama nini, dili na mudagan. Tapos tumakbo siya! Pag hubog na mo, dili na mo mudagan po. Dili na magbiyahe. Sa tanawa ang resulta ni mo, double violation. Yari ka tuloy. Ang gilid mo, kuya? Siya ng motor. Gilid ko sa gilid lang. Radyo mo. Kawawa. Oh, maraming mga resulta sa mga rider. Shout out sa mga rider. Mag-safety lang ta, magbiyahe. O kung tayo hubog, dili na mo biyahe. Okay, thank you. Sabit mo to to follow, thank you. Shout out. Why do I try? Why do I